Welcome to my channel, She Joy Vlog. Unboxing! May lazada. Lazada. What is this? Oh, dami. Oh my god. Ito yung in-order ko sa Lazada. It's a lotion. 2024 expired. And this is our series. Yan, hand and body lotion. Mura lang to guys. 4 ringgit. Yan. Ang bango niya. Mabango. Okay. Count. Ito ay 20 pieces. Ang pinagbayaran ko ay 110 kasama na ang SF. 110 ringgit. 20 pieces. Ooh. Four, 6, 8. Okay, 8. Eight, 10, 12, 14, 16, 18, 20! Yay! Yan na siya lahat. Yan, ito na siya guys, lahat. Bango siya. Kaya bumili ako ng marami nito kasi nagsisend ako ng box sa Philippines. Itong mga lotion, ibibigay ko sa mga pinsan, gano'n, sa mga tiyahin. Para pasalubong ba. Dami. Bango. Bango. This is our series. 200 ml. Mura lang siya sa Lazada. Is only 4 ringgit and 50 cent RM. Yan. Ito siya guys. Bye-bye. Our series. Ano ba lang?